mga likes. Kasi masaksasin ka pa. Okay, man niya din ako. Nana? Nakagilid ka? Nakagilid ka? Ako lang na. Sige. Kaya di ba kung galing na? Di ba? Di taas ko ano Leo? Ang golo mo? Tama na yan? Anak-anak ko Leo. Tama na? Leo lang? Tama na? Nakagilid ka ba dito? Nakagilid na. Sige pa lang, hindi ka dito. Patong ko na lang. Sige mo. Patong mo ka. Basta lang. Kasi patong mo rin yan sa kumain. Batong na yun. Simula yan. Saya dia main kawan dengan ako masaya. Thank you. Ada na sa Rabem. Thank you for the likes.
Oh, okay. Oo, masaya.
Ah,
ไปนะแล้วano, hindi kayo ka, di ba?